guys. Kagigising ko lang today. Oo, kagigising lang ako. Parog pa si mama at nakamumu ko sa loob. Mumu daw ang tawag nila dito guys. Ayaw kung bakit mumu ang tawag dyan guys. So, kagigising ko lang. Bakit tayo yun? Kasi nanood ako ng Walking Dead last night. Ngayon naman. Pag ako nanonood ng so late at night, I get up very late also in the morning. So, ganyan ang nangyayari sa akin. Kasi this time, naka-leave ako sa work. So, naka-leave ako. And because for my vacation or medical leave or leave, whatever. So, yun guys. Kaya, ganyan ang buhay ko muna ngayon. So, but yesterday nga pala, gumawa ako ng nalilito ako. Bakit ako nalilito? So, ewan ko. Para siguro yung brain ko natutulog pa yata. So, yesterday, gumawa ako ng smoothie. So, ngayon gagawa ako ulit ng smoothie. Pero this time, gusto ko i-share sa inyo yung smoothie ko. Alam niyo guys, marunong na kayo gumawa ng smoothie. Of course. Pero, wala, naisip ko lang na share ko din sa inyo pang paggawa ko naman ng smoothie sa aking version, sa aking di ba? So, ayun, so okay, siguro, okay lang sa inyo guys, di ba? And then also, kasi dati pag kumakain ako ng fruits in the morning and lunch, yun lang. Kasi, lagay ko lang sa aking bunganga and then, chu. And that's it. So, but this time, is ang gagawin natin is, of course, i-share ko sa inyo ang aking paggawa ng aking smoothie. Okay? Ayan yung mga pinakita ko kanina, guys. Ito yun. Pero, ito yung, meron akong blackberries. Meron akong blackberries dito, guys. Yan. Meron akong green grapes. Yay! And then also, meron akong red grapes. Mga seedless lahat siya. Tsaka yung meron pang natitira blueberries. Ewan kung nakikita ba niyo. Ayun o. Ayun guys. Ayun. Kita niyo yun? So, yan. Dito, na-wash na yan. Na-wash na to. So, these two, hindi pa po na-wash. But, meron ako dito na ni-ready na wash na. Yung green grapes, tsaka yung blackberries, at tsaka apple. So, ang gagawin ko papakita ko sa inyo, guys. Okay? Ang paggawa ng aking natatawa ako kay Max. Audients ko. Tinaw niyo. Yan. Baby. Pasensya na kayo guys sa bahay ko. Masyado makalat. Kung may narinig kayo medyo maingay na tumutok-tok dyan sa background guys, yung nasa taas yun. Papalit kasi kami ng roofing. So, ano ko po ito? Ayun, ako na. Ito. So, before that, of course, I will wash my hands again. Kasi kanina, nilash ko yung hands ko. So, I will wash my hands again. Kasi nawakan ko yung camera. So, mas maganda yung laging malinis. So, ito gawin natin. So now, ang uunahin ko muna guys, itong blackberry. Okay, unahin muna natin itong blackberry. Because kasi may mga seeds ito eh. Ayoko yung seeds sa mga fruits kasi delikado yun pag nag-stock. Delikado din kasi masyadong kumakain ng seeds. Kasi pwedeng ma-stuck yun sa yung mga abdo. Yung mga ganun na problema. So, lalagyan ko to ng konting water. Yung water namin dito with filter. So, it's free to drink. Purified siya. So, and then, of course, ayan, naka-ready na ang aking shaker smoothie.
So, this one is what I'm doing. Medyo maingay. So, yan ang ginagawa ko, guys. Morning, kung gusto kong uminom ng smoothie. And then, of course, we're gonna do is we're going to drain. I-drain natin yung seed. Dito, i-drain natin. Kasi nga, yun. Ito yan, guys. So, alisin ko yan. Yung seed. Tapos, ilalagay natin yung seed dito. Para ready na, hindi nilakad ako ng lakad. Ayan. Okay. That's all we do in the morning. Kagabi, ang sarap-sarap. Kagabi, ano ko, excited na ako sa yung next episode nung Walking Dead last night. Parang pa-interesting na naman ulit. So, kaya ganun ako ka-late na nunood. You know? Mga series na movie na ganyan. Gusto ko nanonood. Pag ako nanonood ng mga series, movie, sa, pagkatapos mamaya, pagka nagustuhan ko yung series na pinanonood ko, ay Diyos ko po kamo. My goodness. Talagang tatapusin ko yan hanggang matulog ako tatapusin yun sa loob ng 3 days. Tapos hanggang natutulog ako na ako mga 3 o'clock in the morning. So addicted. Lalo na nung una ko pinanood yung Walking Dead, yung first series, second series, third series. Oh my goodness. Halos matulog na ako hinapos ko yata yun ng sa loob ng 3 days. 3 days, I think. 3.5 days. Tapos tutulog ko mga 3 o'clock in the morning na. Tapos igising ako mga 6. Tapos start ko na naman ng mga umaga. Oh my God. So addicted. Was so addicted. So mula nung natapos ko na lahat yung series, ayun, parati na akong nasa hindi na ako gano'n natutulog. Update na ako. O anyway guys, tapos na. So na-strain na natin tong seeds. So ilalagay natin yung blueberries. Yung leftover na blueberries. Yan o, may leftover akong blueberries guys. Sinasamahin na natin lahat. Tumalamsik pa sa mata ko. Ay. Sabi kasi, pag kumakain ka ng mga berries, healthy yan, full of collagens. Kaya, itong red berries, konti nilalagay ko. Kasi meron na akong green berries. Matamis kasi ito ng konti. Itong red berries. Itong, ko pala. Yan. Tapos, ito, lalagay natin itong green grape. It's not sour. It's not so sweet. It's just fine. Magsama-samay ko na lahat. And then next, ito yung apple ko. Hindi ko nilagay lahat, pero lahat yung guys. Tapos yan. Ito yung leftover kong yogurt yesterday. So, kinover ko ng cling film. Yeah, yogurt. Yogurt ang lalagay ko. Plain yogurt. Yung plain Greek yogurt. So, kasi, ang plain Greek yogurt is sour. So, sa mga taong na out there, sa inyo guys, out there na ayaw na nyo hate ninyo ang plain fat yogurt. Non-fat yogurt ito. Non-fat yogurt. Sabi niya, ayun. Ay. Yan, nakikita nyo? Yan, non-fat yogurt kanya. So, yan non-fat yogurt na yan. Pag kinain nyo to, it's bit sour, really. Tapos yung iba ayaw nila, ayaw ko din. Ako rin, ayaw ko rin.
I don't like with that. Yung plain. Kasi medyo maasim. So, ang ginawa ko, mini-mix ko siya sa ba so pag nagbe-berries ako, so ang doing is mix it with this berries. Yep. Mix with berries. And then, tsaka nyo isi-shake. Sayang. Because we are now happening. So I hope I will not make too much noise. Kasi yung anak ko natutulog. Kita mo guys. Tikman lang natin. Hindi ko nilagay ng sugar. Kasi why? Kasi yung sugar ko yung fruits. Yung matamis kasi yung itong grapes. Matamis na yan. Tsaka itong Fuji apple ko sweet. So I'm just using the natural sweet from the fruits. So good. So, itong berries is so healthy because I didn't use milk. I only use my purified water. Nakita niyo, kinuha ko dito lang guys sa ref namin. And then plus this non-fat yogurt. I-try niyo ito sa bahay. Sigurado magugustuhan niyo. And it's healthy. So good. Kasi kung ayaw nyo kumakain ng sabay-sabay, eat it once. So it is, lang. Smoothie yung ganito, masarap. Yun lang. Yun lang i-share ko sa inyo guys. Tapos meron akong dito. Croissant. So, croissant. Happy bang croissant? Alam ko croissant. Kumain na ako ng croissant kanina ganito kalahati. Magkukroissant na naman ako. Kalahati lang. Favorite ko rin daw kasing croissant Masarap. Yan. Ganyan. Ganyan lang guys. Tapos isaw-saw niya yung croissant na dito. It's good. So, try nyo ito sa bahay. Sa inyo guys. This is for everybody, boys and girls, men and women's. It's available. Pwede ito sa inyo lahat guys. Kahit na anong edad. This is good for the kahit anong edad. Alam ko kasi I'm using plain yogurt, non-fat yogurt, plain. Tsaka water lang, walang milk. So I think it's good also for sa mga edad na. Sa mga nagda-diet. So try niyo ito guys sa bahay. So pagka nagustuhan niyo, give me thumbs up. And please of course subscribe to my channel. Para lagi kayong update sa channel ko guys. And give me a thumbs up. So next time ulit, kita tayo ulit dito sa channel. Bye!